Hi guys, ito ang Bertos Vlog Channel. So ang content na gagawin natin ngayon guys ay magmumukbang challenge tayo ngayon. Pero kakaiba ang mukbang challenge na gagawin natin ngayon. Kasi hinahabol natin ang oras. So 5 minuto guys. 5 minuto kailangan maubos natin to. Pero take note guys, hindi pa ito nababalatan. So babalatan pa natin to. Kaya niready ko talaga dito lahat. May mahuhugasan tayo at may sili, suka at kutsilyo. Ang challenge na to ay hindi ko pa nagagawa sa buong buhay ko kasi kung hindi ko pinasok ang mundo ng pagiging vlogger, hindi ko to gagawin. Pinasok kasi natin ang mundo ng pagiging vlogger. Kaya ito gagawin natin. At sa mga nagpaplanong maging vlogger, tanggalin nyo talaga ang pagka-mahiyain ninyo. Kagaya ko, medyo mahiyain pa talaga ako guys. So natatawa pa talaga ako. Pinipilit ko lang na maging kalmado. Siguro masasanay din ako nito. And without further ado, simulan na natin ang content guys. Bago saan pa mapunta ang topic natin ngayon. So let's start guys. In 1, 2, 3. My appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Overthink it, baby. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get. Don't miss you, baby. So I stand up and speak just my mind. Oh. You're some kind of butterfly.
Hindi ko nagawa guys. Ang hirap pala. Try nyo sa bahay nyo guys, ang hirap. A few inches later. So hindi ko nagawa ang challenge guys. Ang hirap niya muyain. At kung nakaabot ka dito, salamat pala sa iyong panonood. At kung nagustuhan mo ang bidyong to, ay huwag mong kalimutang mag-react sa video. At mag-comment o i-share ang bidyong to. At pakipollow na rin sa Facebook page natin guys. At kung sa YouTube mo to nakita, salamat pala sa panonood. So ang hirap guys. Ang hirap niya muyain.